Pisces, hi. Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading para sa araw ng July 3 to 9, 2023. This is a general reading, so maaari kayong makarelate, maaring hindi. Just take what resonates. Panoorin nyo rin ang inyong Sun, Moon, Rising, and Venus para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon. Link on the description. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo para lagi kayong updated sa ating mga readings. And also, if you want private readings, open ang ating July calendar. So, pwede na kayong mag-book anytime. Ayan. At meron tayong promo para sa mga ating mga suki, no? So, if you are a returning client, kahit isang beses pa lang kayo nakapag-read, pa-read sa akin since 2021, pag nag-book kayo ng reading ngayong July 1 to 31, you will get 25% discount on all services. So, you can check my website, mrqueenph.com, para sa lahat ng services na ino-offer. And pa-follow, like na rin ang ating Facebook page, Instagram, TikTok, lahat po yan. Mr. Queen PH. And sa website ko, pwede kayong directly na mag-book from my website. Okay? So, let us see, Pisces, what's up, what's coming to you July 3 to 9, 2023. Okay. So, meron dito ang Capricorn, 4th house, and then Venus. Ooh. So, 4th house is about your home life. Maaring meron kayong inaayos, in-organize sa inyong bahay, no? Related sa pera or beautification kasi Venus is also about luxury, beautifying. Maaring ano, related rin to sa business. Maaring you are starting a business na nasa bahay lang, no? And yung iba naman, pwedeng ang business na to ay related sa health and beauty or pwedeng pagkain. Kung gusto niyo magtayo ng ano, food na business kahit nasa bahay lang. And some of you are also organizing or redecorating your house, your home, na kung saan pwedeng maglalagay kayo ng ano, ng office sa inyong bahay. So you have now these. So itong now these ay necessary. This is about limitations and delay. So maaring kung meron kayong aayusin sa bahay related sa business or sa mga aayusin yung pagpapaganda sa bahay, this may, ano, you may experience some sort of delay or pwedeng malimitahan ka sa mga design na gagawin mo or pwedeng meron kang i-design for a specific spot ng bahay mo. Like example, gusto mong ipaayos yung kitchen mo. And then, dun sa design mo, biglang hindi pala kasya yung budget mo for that, no? So, maaring matigil yung project na yan. But it doesn't mean na hindi na matutuloy. So, kaya kailangan, ano, mag-stick ka sa budget para hindi ka magkaroon ng delays in the future doon sa mga ipuporso mo ng mga project, especially sa bahay. And some of you, maaring meron kayong tutulungan na family member, especially your parents. Pwedeng bibigyan nyo sila ng puhunan for a business, no? Or you will also spend money doon sa inyong bahay ng parents nyo, no? Parang kung saan kayo lumaki, ganyan. And then you also have Berkano. Berkano is about new beginnings, no? And also fertility, productivity. Yung iba sa inyo may balak rin lumipat ng bahay or nandun na kayo sa ano, transition period, no? So itong transition period ng paglilipat ng bahay ninyo, this is going to bring you new energies. Syempre pag may new energies, maganda yung pasok ng ano diyan ng pera or mas magiging productive kayo, marami kayong magagawa, no? And then also meron din ditong Thurisas. So itong Thurisas is about protecting yourself, be in the defense, no? So kaya yung iba sa inyo baka maglalagay kayo ng security system sa inyong bahay or yung tipong ipapaayos nyo siya para mas secure yung inyong bahay. Okay, so let's see your overall energy, Pisces. You have the Empress, yes, very creative. Berkano energy rin to. O yung iba sa inyo, buntis, oo. Or nagbabala kayong mga anak sa bahay.
Oo, pero ano, medyo dapat alam niyo rin yung pros and cons niyan, okay? You also have the Four of Wands and the Eight of Swords. Oh, ito na yung limitation kanina, no, na nabanggit ko. Oo, Four of Wands is also about your home life, family life. So, parang meron kayong ini-improve sa inyong bahay. Maaring hindi nyo lang siya masyadong na-foresee or parang natantya yung budgeting. Pero it doesn't mean naman na hindi na yan makukompleto. Kailangan lang mas maging prepared kayo in the future, no? So, let's see your challenge. Ano yung challenge? You have the Queen of Wands, the Ace of Wands, and the Three of Pentacles. Oh, ayun na nga. So, ang challenge for some of you is yung upgrade or development na ginagawa nyo for your family, for your home life. And some of you, pagdating sa travel, planuhin nyo yung mga travel ninyo. As a challenge, I think you have to be, kumbaga, pag meron kang plano, bago ka mag-take action, okay? Meron kang goal, may gusto kang gawin, bago ka mag-take action, planuhin mo muna. Kailangan multiple plans, hindi lang plan A, meron ka rin plan B at plan C. Tapos ano, possible rin na yung iba magkaroon ng challenges sa mga parating na like collaboration or project, no? Pwede magkaroon ng money issues. So, let's see your opportunity. You have the Seven of Swords, the Hermit, and the Eight of Pentacles. Okay, so yung iba sa inyo, marireveal sa inyo kung sino yung mga taong hindi maganda ang intention sa inyo, no? Be it sa career, sa business, or sa personal. And yung iba sa inyo, iiwas na kayo sa mga ganyang klaseng tao at magpo-focus na lang kayo sa inyong kaperahan. Oo. Kasi merong ano, merong isang, can be a situation or tao sa buhay nyo na hindi nyo alam na medyo parang sinasabotahe ang inyong mga plano, no? In different ways. But this person is not helpful. Hindi siya nakakatulong sa'yo. So, yung iba sa inyo, marireveal na yan kung sino yan. And of course, nasa sa inyo kung hahayaan nyo pa yung magstay sa buhay nyo. So, what is your blessing? You have the Hierophant, Knowledge, the Tower, and the Five of Swords. So, as a blessing, meron kayong i-release. Oo, whatever this is na i-release nyo that is no longer serving your highest purpose, ito ay makakatulong sa inyo. Kumbaga, yung pagtatanggal ng toxic sa buhay ninyo. Oo, lalo na yung mga tao or sitwasyon na nagkikreate lang ng conflict sa mga plano ninyo sa buhay. Yun yung i-release ninyo. And with the Hierophant, you will gain so much wisdom and knowledge. So, maaring iba sa inyo, may susubukan kayong pag-aralan, explore nyo pa yung interest nyo dyan sa isang bagay na yan. Can be a business or isang kaalaman na makakatulong sa inyo sa inyong pag-unlad. But I think itong mga conflict na to na lalabas, no, around this time ay it's like tawag niyan yung good blessing in disguise. Oo, maganda pa rin yung kalalabasan niya. Sa una lang is medyo uncomfortable or medyo magulo, but eventually you will realize na kaya pala nangyari 'yon kasi it's good for me, ganon. Ayan, oh, may mask. May mako-conceal talaga, oh. Ayan, oh, may nagko-conceal ng mask. And then, you also have contemplation. So, magko-contemplate ka sa mga nangyayari, sa mga plano mo, sa mga ginagawa mo. And with the tools here, binibigyan ka ng kagamitan ng universe para i-navigate yung iyong life ngayon. Let's say, for example, no, gusto mo mag-bake ng cake. Gusto mo lang siya. Pero binigyan ka naman ni universe ng mga ingredients, may tools. Kailangan mo na lang kumilos, no? Ganon. Hindi kanya padadalhan ng cake ura-urada. Kasi napakadali lang nun eh. Wala kang matututunan dun. So, some of you, yung skills, tsaka yung resources ang ibibigay sa inyo ng universe para makuha mo yung gusto mo.
Yes, you are going within. Yes, you are exploring yourself. Deep thoughts, merong self-reflection for you. So for your career, oh, di ba? You're going to learn something. Meron kang pag-aaralan na bagong skill that is going to help you increase your knowledge. Sa relationship naman, na may new love. Mga naghihintay dyan ng relationship, naghahanap ng new partner. Merong new love. Okay? So, that is your reading, Pisces. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Pisces. See you again.